Bilis ng 2 araw na day off. Bukas may pasok na naman tayo ulit. Ayoko ng schedule na weekend day off ko, and then pagbalik ko sa work, 5 days straight yung pasok ko. Kakapagod yung ganun kasi yung katawan ko talaga pagod na pagod. Lalo na pag konti lang yung tulog ko. Mga 2 oras at 1 oras yung tulog ko. Tapos 5 days straight ako mag-work. Sobrang pagod talaga ng katawan ko, pero okay lang. Kailangan natin magtrabaho. Medyo maingay tayo kasi bukas yung naka-on yung yung dishwasher machine. Naka-on yung AC at saka yung TV, naka-on din siya. Nanonood si Ayla ng cartoons niya. Yun nga yung reason ko bakit may trabaho tayo, para kailangan ko yung retirement, saka yung healthcare benefits, saka yung mga ibang benefits pa. Kasi mahirap pag walang mga benefits, kaya yun yung yung reason ko bakit gusto kong magtrabaho, kasi kailangan kong kunin yung 401k, yung retirement yun. 2 type ng retirement yung kinuha ko. 401k, tsaka yung isa Roth 401k. Tsaka bukod doon, yun nga yung healthcare, yung mga ibang benefits pa, kailangan ko yun. Kasi mahal magkasakit dito sa US pag wala kang health insurance. Pwede na lang kung qualified ka mag-apply yung free government na mga healthcare, mga gano'n. Pero alam ko pina-priority nila yung mga matatanda dito na binibigyan talaga nila ng free healthcare. Pero pag yung mga bata pa gano'n, hindi ko alam kung paano mag-apply ng mga gano'n. Pero mas gugustuhin ko pa rin magtrabaho. Yun talaga yung reason kaya gusto kong magtrabaho. So ayun nga, bukas balik na naman tayo sa trabaho. Nakakapagod to kasi 5 days straight yung pasok natin, pero okay lang yun. Kasi nakikita ko naman yung improvement ng isa sa kumbaga ipon natin. Medyo mataas na siya. Naalala ko nung nag-umpisa ko nasa 1,000 lang ata yung US dollar. Ngayon nasa na tayo, umabot na tayo. Lang yun, extra money, ipon yun. Hindi, sinabi ko sa sarili ko, hindi ko gagalawin yun. Pwede lang kung talagang emergency, kailangan ko talaga ng pera. Pero sabi ko sa sarili ko, hindi ko gagalawin yun. Palaguin ko ng palaguin yung ipon na yun. Yung ipon na yun, ang tawag ay kinuha ko sa work yung stock. So, umabot na tayo. Yung stock natin, umabot na ng yung ipon natin, konting-konti na lang, malapit nang umabot sa 11,000 US dollars. So, ayun, konting-konti na lang, konting-konti na lang ma-reach na natin yung 11,000. So, yun, dahil doon, mas lala kong sinipag magtrabaho kasi nga, nakikita ko nang tumataas ng tumataas yung ipon natin. You wanna say hi? Hold on, you wanna say hi? Camera? You wanna say hi? Ayan, you wanna say hi? Ang laki na ni Ayla. Ang bilis ng panahon, 3 years old na siya. You wanna say hi? Hi! Say hi! Come on, say hi! Hi! Nahiya siya. Ang kulit! Gusto palaging, nasa labas siya. Kainin ko yung kamay mo, sige ka. Takot din siyang kagatin yung kamay niya. First time ko na-try tong raisins na, yung dried raisins na covered siya ng yogurt. Masarap pala siya. Hindi siya masyadong gaanong katamis. So, may napanood akong video na yung dried raisins daw maganda sa katawan natin. Nakakabata daw siya. So, try ko yung dried raisins na kumain everyday. Pero, kinuha ako ngayon na raisins, hindi yung plain dried raisins. Yung covered siya ng yogurt. Ganito yung itsura ng packaging, covered yogurt covered raisins daw siya. Masarap siya Hindi masyadong gaanong katamis. So yun yung maganda, hindi masyadong tamisan yung yogurt na nilagay sa raisins. Tingnan mo yung anak ko, umakyat na sa niya. Binilan siya kasi siya ng yung parang yung desk na ginagamit natin sa school, yung may arms desk siya. Binilan siya ng tatay niya, regalo niya sa birthday. Tingnan mo, umaakyat na siya, Ayla, anong ginagawa mo sa desk mo? Mahulog ka, umakyat na siya sa arm
ng ano, sa gilid lang sa side ng upuan. At ganito yung sinasabi ko, di ba? Ganito yung ano, upuan natin sa school dati. Bakit ka umakyat dyan? Maipit ka? Ang likod na talaga ng batang ko, tingnan mo. Nak! Ayla! Bakit ka umakyat dyan? Bakit ka umakyat? Baba! Baba! Mahulog ka! Maipit ka dyan! You're supposed to be sit in your chair, not to climb. Silly? Ayan. Ang likot na. Ang likot na ng batang to. What are you doing? You're writing? Okay, where's your pen? Where did you put your pen? Huh? Where did you put your pen? Writing? Okay.